Amoy na yung nakuko. Good morning mga idol. Andito na naman kami sa area kung saan kami nakahuli ng marami nung nakaraang linggo. May isa kami kasama dun, Bengali. Nauna lang kami ng konti sa kanya. Kaya nakapwesto pa rin. May huli na kaming isang bakuko. Pang ito mamaya, pang ihaw. Tuar dahil sa layo di ay. Siyaham, klaro kayo. Basta matakilid. Bakuko. Kadako sa bakuko. One zero. Oh, kanduli man. Kanduli. A few moments later. May nagabatian ng gamay hima. Basta di mo maigugtarong Nay. Nay. Siyaham, kadako sa siyaham. Dako siyaham Tambuka. 2-0. Basta lagi mo ni. Amo tong Nadiha. Ako 0 pa. Wala pa kahit isa. Puira kanduli. Usgan? Oh. Oh, siyaham. Oh, bakuko. Bakuko. Same size pa rin. Bakuko. 2,000 years later. Duha ka buok. Hala kadagko. Kadagko, grabe. Grabe kadagko. Swerte. Grabe kadagkos bakuko. Oh, patulo na. Dagkuas bakuko Grabe. Kadagkos bakuko. Tuwa dito sa kwan.
Terus layo. Buku aja di kasar. Pasar na lang. Ako, hapon yun. Hmm. Ano pa dili pa kaya kung pagilo agar magtama ni ang ako ah. Kuko? Asya, kuko. Dapat na stand tani. Oh, tara, bira na ko. Yelo. Ito na naman. Ayan, tingnan natin kung ano to. Kanduli. Delikado kanduli? Ba? Malaking bakukang. Malaki. Gutom. Ihawin namin to. Ito mo lalaki. Iba kilawin. Ya, lungnos. Nilunok. Oh, yelo. Doon lang kayo. Wala na, binakuko na. Sige. Si ano kasi, dali kay oras na nila. Gutom sila. Baku ko. Oh. Tuang green manad. Tuan na. Unahang green. Green. Higi. Biar kan kusog. Ay, na ba? Paspasan. Para di mo sangit. Inihaw. Nangangamoy inihaw na naman. Nangangamoy inihaw na naman na bakuko. Kuntip lang yung nahuli naming siyahan pero bakuko marami na. Ang lalaki pa. Ito, parang dalawa na naman to. Parang dalawa na naman to. Ah, isa lang. Isang malaking bakuko. Ang daba ng bakuko. Gutom sila ngayon, gutom. Sunod-sunod na. Dito naman sa isa. Ay, nilundo na yung ano eh. Tanso. Meron na yan. Oh, meron na. Wala na, sunod-sunod na. Kabuhi? Naoy! Naoy!
Kabuhi god. Kaklaro na nao. Gamay. Duha. Kabuhi god. Duha man gani nakabuo ko. Dalawa-dalawa lang. Dalawa-dalawa lang. Atras na sila. Pag tatlo yung ilagay mo na sima, tatlo din yung mahuli. Ilan sila? Mga hindi masyadong malaki sa bawan. Yung mga malalaki. Ihaw. Ihaw kaya sigang. Kamatis lang ano to, kamatis lang ang katapat. Wala nang sarap-sarap na. Kamatis pero talagyan mo ng sili. Yummy. Kisko, putol. Potol. Ha? Pinutol mo. Din, nabilin. Nahiplos. Dalawa. Mga ano pa lang, mga isang oras pa lang siguro kami dito. Isang oras kalahati. Ganun. Oh, tingnan yung huli namin. Ang lalaki. Ang ganda dito. Para kaming nasa ano, island na maliit. Tubig. May tubig dyan. Tapos dito. Tubig. Parang nasa island na maliit lang. Tapos andun yung isda. Yung sa gilid ng batuhan. Kaya yung hagis namin, ano talaga, malalayo. Kagaya niya, no? Hagis yan doon, malapit sa batuhan. Para makahuli talaga ng bakuko. Di ba ang layo? Oh! Bakuko. Pang sigang. Sigang nga. Ano masangit eh? Layo gini. Ayun din na. Tiyo. Isa-isa lang. Lapis at saka bakuko. Dalawa. Isang lapis, tsaka isang bakuko. Laglag. Dalawa. Ang taba. Sarap ito iihaw. Ang bango pa naman ang bakuko pag iihaw. Ihawin. Grabe oh. Ito na naman. Huli na naman. Tingnan natin kung ano ito. Baka siyaham na. Oh! Malakapas. Putian. Silver. Oh, bira mo siya. Kuko.
2 hours later. Magluluto lang kami ng ano, pananghalian. Ito lang yung huli namin ngayon. Ito lang yung huli namin. Oh. Kunti lang. Mga 3 kilo siguro. 3 o 2. Luto na ang aming tinula. Tinulang bakuko. Tsaka ano, malakapas. Ayan, sisimula pa lang kaming mag-ihaw. 3 bakuko na ano, malalaki yung ihawin namin. Tsaka may kinilaw. May kinilaw na bakuko. Ito yung pinakamasarap oh. Tulo kayo ng isda, lagyan nyo ng ano, lettuce. Lettuce tsaka ano lang, lettuce kamatis. Wala na, solve na. Gawa muna ako ng ano, kilawin na bakuko. A few moments later. Kunti na lang. Nangangamoy na yung ano, bakuko. Kain po. Ito pala yung ulam namin, no? Sabaw. May ano kami, may kinilaw na bakuko. Tapos inihaw. Mukbang, seafoods mukbang. Butang naman konti.
Yun. Yun oh. Oo nga. Yung kausda ah. Manok tinawag na. Di man ko na. Labtan ko na galing nga iti hatod ang pagkaon. Ha? Ay, di hatod. Ang galing pagkaon. Yung hatod nila ba? Karang wala ron da. Aw, silong upon. Humingaw. Gold na kara. Wala ka? Sungkay ko. Naghanda kayo ko na sugad. Sugan ko. Sugad ka noon.